Hello mga ka-OFW! Ito na naman po tayo sa panibagong araw. Gagawa tayo ngayon ng mango red cabbage salad. Yan. Yan. Papakita ko sa inyo kung paano gawin. Yan. Hiwain natin ang red cabbage ng manipis na panipis. Yan. Nahugasan na po ito. Pre-wash. Yan. Yan. Iwain po natin ng manipis na manipis at maliit na maliit. Yan, ilagay natin sa ating salad bowl. Yan. Yan. Ito nga palang mango red cabbage salad natin. Ang mga sangkap, mangga, mango, parsley, red cabbage, at saka pistachio. Mamaya pa, i-decorate natin yung pistachio. For the meantime, maghiwa muna tayo ng ating red cabbage. So, may naiwan na dito. Yan. Dagdag na lang natin. Kunti. Yan. Ang ating parsley. Yan. Ang parsley, ganun din po. Hiwain ng maliit na maliit. Yan. Yan. Ganun lang po, kabayan. Parsley again. Yan. Then mix. Mix. Yan. Ang mga salad ko po, mga healthy po yan. Yan. Puro gulay, puro mga fresh vegetable. Yan. More on vegetable tayo yan mga kabayan. Yan. Tapos, ang mango natin, ito, binalatan na po yan kanina. Yan. Yan, buhain natin ang ganyan.
cubes. Tapos ilagay natin ganyan. Decorate. Cut. Ganyan po. Yan. Mango. Ganun lang po. Iwa. Lagay. Cut. Oops. Yan. Malinis po ang aking kamay. Naghugas ako kanina. Ang hirap po kasi mag-chop pag mag-gloves. Baka sasama yung gloves natin sa ating pagkain. Ang hirap. Yan. Ganyan lang po. Yan. Ang mango. Yan. Yan. Yan po ang ating red cabbage mango salad. Tapos, lagyan natin ang final touch ng pistachio. Yan, ang pistachio. Yan. Yan po ang ating mango red cabbage salad. Yan. Yan po. Yan. Depende po sa inyo kung gusto nyo lalagyan ng decoration or arte. Yan. Ngayon, ituturo ko sa inyo paano gumawa ng sauce. Ito. 2 tablespoon sugar. 1 tablespoon tahiñi or harda in Arabic. Yan, 1 tablespoon. Yan. 10 tablespoon olive oil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4 tablespoon lemon. 1, 2, 3, 4. Of course, ang salt natin. Pinch of salt lang po yan. Kaya maalat na yung ating toyo. And 5 tablespoon soy sauce. Any soy sauce, any brand, pwede po kayong gumamit. Depende po kung anong available sa kusina ninyo. 5 tablespoon po ito. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Ang lemon, pwede kayong gumamit ng pressed lemon. Yan. Olive oil, any brand. Ang salt, pwede din kayong gumamit ng rock salt. Yan. Pagkaluin lang natin. Mix. Mix po. Yan. Ayan po ang sauce natin ng ating mango red cabbage salad. Ito po ang ating mango red cabbage salad. Tapos na po ang ating salad, mga kabayan. Thank you sa ulitin. Maraming salamat po. Ito ang inyong lingkod, si Gina Gutierrez.